po yung bagong lining natin mga bay. Yan po. Ira na naman ginano yung daan. Oh, nana apil ni sir ako nang iban kani. Ano daw? Oh, ako nang gi Sa kasit. oh sa kasit. Yan po mga bay, ito po yung original. So, ito po yung lokal na lagay natin. So medyo sunog na po siya mga bay. Ano yung pista sa Red Dead Redemption, boy? Nahali na. Bilang, sigara mo 1.5. Set na? Oh. Award na, wala lagi pa yun. Bisa kita pag-award na ko ah. Ha? Wala lagi kayo. Isa na. Isa kasit. Ha? Isa kasit. Masig ka. Kuhan ka sunod ba? Oh. Inon ta ka? Wala lagi masubida lagi boy. Kaya mga usog. Ha? Pistol na mo? Oh. Wala ay. Nana kita mo mga power. Wala lagi dagan. Kaya mo rin ini dagan mo kaya. Sila lagi ka eh. Gaga. Pistol. Ako ko wala ko si Minky at ako ah. 160 lang kita puno. Yaw ka. Yaw ko na ito. Grabe ka power lagi ba? 160 kayo. Yaw ka tayo. Ito muna ba kaya ano ba yan? Da. Kapag grabe kusugan ano guys. Stop. Gala na yung bebe guys. Nagproblema ang uban sa pagpa. Mabutog ng 20. Siya nagproblema. 170. Power na kayo ng motor. Ano, putang blong, ang bisa na ito itong bali. Mas kusog dito na po ah. Ano, hindi agad, di magtutuman. Saan mo ginawa sa pagpupa? Naglan ko ba? Ano, ito na ito, kala-kala. Ano, kuha, kakamay, manang dibati. Ay, nagkasling mo. Siguro na yung wrestling. Clutch split. Wait na ba? Ah, kilo deh. Ah, ano? Oh, dala na. Rin. Oh, dala rin. So yan mga bay, natapos na. So tapos na yung... So ngayon magawa tayo ng top speed dito. So yan, bagong lining. Yan.
100 na tayo. 103. Gusto tayo ba?